para po sa akin, yung nabalitaan ko na mayroon ng na-discovering gamot lalo na dito sa Pilipinas na-discover kasi according doon sa inyo sa napakinggan ko, endemic sa Philippines yung pinagkunan ng gamot na natuklasan patungkol doon sa sakit na dengue. So napakalaking tulong nito sa mga kababayan natin kasi kung tutuusin halos dito sa Pilipinas, kasi ang Pilipinas is a tropical nation kung saan nanggagaling yung mga ganitong mga uri ng sakit. So napakalaking tulong nito. Lalo na kasi ang dengue cases sa Pilipinas ay dumami ng porsyento halos sa nakaraang mga taon. So ngayon, sa pagkakadiscover ng gamot na ito sa pangunguna ng mga doktor natin, mga scientists, yung DOST at yung ano yan, mga dalubhasa. So napakalaking tulong na mayroon na tayong gamot. Sa family po ninyo o relative, meron po bang na experience na dengue? So far wala dito sa family ko, wala namang cases na nagka-dengue ang mga anak ko o mga relatives ko. Salamat sa Diyos po natuklasan ang gamot na to. Kasi isa pa sa anak ko na nadinggi rin. Nabahala rin po ako. Ngayon, malaking tulong na rin sa mga tao. Samahan natin ang panalangin. May gamot na tayong maaasahan. Salamat sa Diyos. So yung anak nyo po pala, na dengue po pala, so Opo. ano po kahirap ang na-experience noon? Naku, nag-alala ko, akala ko punta kami sa Naga para magpasalin ng lagot. Sa awa tulong, nakatulong na rin ang papaya. Dinagang papaya. Pero lang pala ng may gagamot noon. Ngayon, mayroon na. Salamat sa Diyos. So mawawala na po kayo ng nito, bahala o Opo. pag-aalala? Nawala na rin yung alalahanin. Makakatulong na rin sa kapwa-tao natin. Salamat sa Diyos. Ano po ang masasabi ninyo sa mabuting balita ngayon na meron na pong na-discovering gamot para sa dengue? Unang-una po, siyempre magpapasalamat po tayo sa nasa taas kasi maganda nga ang balita yon kasi katulad ko, meron na rin akong pamilya. Lalo na kapag sa amin maraming lamok, masyado akong nababahala na yung makagat ang anak ko ng lamok. Kasi nga, yung dahil sa hilang sakit na dengue. So, magandang balita po yun para sa akin. Makakatulong po yun o makakaalis po yun ng alalahanin sa isip ko, syempre. Yan po. So sa inyo, sabi mo kanina na may mga lamok sa inyong lugar, anong nakikita mong magandang doon, solusyon para maprotektahan ang mga kamag-anak natin, mahal natin sa buhay sa dengue? Sa amin po, ang ginagawa namin, hindi po kami natutulog ng walang kulambo. Yun po. Tapos, yung mga tira-tirang tubig na nasa bao, yung mga tubig sa kanal, siyempre inaalis po namin para hindi pa mahayan ng lamok. Yun po. Hindi, mabuti yan kasi wala na tayong problema na magtagal sa hospital para maghanap ko anong gamot. Maganda yun, may natuklasan na sila para pagmadali ang solusyon sa sakit na dengue. Dito po ba sa area ninyo, meron na pong mga dengue cases? Ay oo, dito sa marami na. So gaano po kahirap yung may mga madengue sa nakikita po ninyo? Sa tingin ko, mahirap kasi unang-una hindi pwede sa bahay lang. Kailangan dalhin mo sa ospital kasi kailangan masalinan siya ng dugo. Unang-una. Mahirap pa naman maghanap ng dugo. Kaya kailangan pasalamat natin kasi may natuklasan ng bagong gamot. So kahit may natuklasan ng gamot, kailangan pa rin na gumawa ng pamamaraan bilang dito sa inyo may pamilya para makaiwas sa dengue. Ay oo. Ano po ang ginagawa niyo pamamaraan? Kaming mga dito sa barangay, buwan-buwan kami naglilinis sa dito sa Mga kanal-kanal.
ano namin yan eh, parang obligasyon na namin dyan dito balik sa barangay. Naglilinis kami. Mga stagnant waters po, no? Mm-mm. Kaya ng mga Oo. kiti-kiti. Lahat yan. Kahit sa mga konting tubig, sa mga bao, sa mga gulong, kailangan alisin yan para para hindi pagtirahan ng dengue. Kasi sabi raw, kahit malinis na tubig, halimbawa nasa balde, kaya na-stack. Hindi yan eh, Pinamamahayan Oo. ng mga gamot. Mm-mm. Pag gabi, Kaya- gumagamit ka ng kulambo. Hindi, electric fan. Pero mas kasi may ulambo. Kailang ngayon mga bata hindi na pwedeng ayaw nila ng kulambo. But ano masasabi mo sa mabuting balita ngayon na natuklasan na ang gamot para sa dengue? Nabalitaan ko rin po yun. So, magandang actually kasi dito kasi sa Pilipinas daming cases ng dengue. Actually yung kapatid ko isang nagkasakit rin ng dengue at pabalik-balik siya sa ospital. Ang problema doon yung syempre pabalik-balik siya sa ospital, yung gastos lumalaki. And maganda rin syempre lalo mga nakaka-proud din kasi mga Filipino doctors ang nakadiscover ng gamot. Malaking tulong yun kasi malulunasan na yung maraming cases sa Pilipinas ng dengue in a simple way na yung gamot na epektibo. So hindi na kailangan ng maraming proseso kasi yung gamot niya epektibo eh. So yun po. Okay. Salamat sa Diyos. Teng, gaano kahirap ang na makagat ng lamok na may dengue? Mahirap po kasi yung naranasan ko po noon, sobrang hirap kasi kapag naglalakad po ako ng malayo, nangihina agad po ako, tapos madalas po ako mag-bleeding. Yun po yung mga experience po nung wala pa pong gamot. Ay ngayon na may gamot na silang na-discover, ano na ang masasabi mo? Maganda po kasi yung hindi na mahirapan yung mga na biktima na ng dengue, tapos yung mabibiktima pa lang. Nadinggi po kasi ako, college student. So sa part ko bilang estudyante, napakahirap po kasi muntik na akong mag-stop noon ng pag-aaral kasi nga na hospital ako. Masakit sa mga kasukasuan sa katawan, pagsusuka, lahat ng klase ng ang tawag dun, sintomas ng dengue nasa akin talaga. And now, mas okay kung may gamot na na-invent ang mga Pilipino. Bali, nakuha ko po yung dengue sa school. Hindi po dito sa bahay. Tapos nalaman ko na lang po na nung lumabas yung mga sintomas. Tapos ngayon, nag-iingat na po kami na hindi na madengue ulit, pati yung aking pamilya. Ano pa ang ginagawa? Gumagamit kami ng lotion. Gumagawa kami ng tinatawag na fogging para iwas lamok talaga.